Oh. Oh, dali. Oh, Jaden ah. Ah, Jaden. Jaden. Ito na ah. Bakit? Oh, gusto mo ah? Oh, eat pa. Oh, dali ah. Ito pa, dali. Anong gusto mo? Anong gusto mo? Anong gusto mo? Ha? Anong gusto mo? Eat? Eat rice? Jaden. Eat rice? Jaden. Let's go. Eat tayo rice. Dali. Jaden. It's right. Eat rice. Dali. Ha? Eat tayo rice. Eat rice, yes or no? Ayaw mo? Hindi kita bibigyan ng dede. No dede. No dede. No dede. Ha? Okay? Rice muna. Ha? Okay? Okay? Say okay. Rice or dede? Oh, rice na ha? Oh, dali. Oh, dali. Dali, dali, dali. Dali. Jaden. Oh, sige na. Dede na. Gusto mo dede? Gigim na kita ng dede. Halika na. Smile na ikaw kung gusto ng dede. Dali. Ah, ayaw mo. Smile na. Dali kung gusto ng dede. Jaden. Ayaw mo ah. Alis na ako. O, smile kung gusto ng dede. Oh, rice naman. O, sige. O, ito rice. O, dali. O. Yay!